Ay. Good evening, pasok! Ayan, I like it. Tingnan niyo. Ito siya. So, sa actual, gray, silver siya. Silver na silver. Tingnan siya. Ayan. Dito siya. Hello mga Katogether! Ngayong video na ito, yun, Sa tingin nyo, anong gagawin namin? nakamas pa ako. Naka-outfit na siya. And you're wearing gloves as well. Because, coat kami ngayon ng final coating. Yes. Sana ma-achieve ang ganitong kulay. Ang kulay niya is silver 01. Ayan. May tag pa. 9.99 dirhams. Okay. So anyway, ito yung second coat na Naka-bleach na to. naka-bleach na to. Yan. So, Yan to. na-bleach na yan. Hindi lang namin na... Dalawang beses ako nag-bleach. O, siya ko nag-bleach na. Kasi nga, Ito sa akin, parang ganito. orange pa siya. So, this time, on my third day, nag-rest pa kami ng 3 days bago namin ito gagawin. So, hopefully, ma-achieve nga itong color na to. Yes. Yan, may bata dito. So, let's go! I like this color. Unta ma-achieve. Tara. Ito. Cheers, mate. Tatlong ganito kasi medyo makapal po yung buhok ko. Natapon na namin yung isa. Ay, may apat pala. So, tatlo pa ang sinimpla niya. Ito yung last coating mamaya. Ako yung final coating talaga. Ginagawa mo! I-roots mo ba na po siya? Ikaw, asa na ako? I-rose na siguro. Kantay mo na naman. No? Ganun sa kasi naman. Ay, sorry. Ay, sorry. Ay, sorry. Gumano, uy, sakit ba? Kami na pagkikitan nun. Ouch! Look, ito yung brush. You know what you're doing, Fifi? You know what you did? Huh? Here. She ipit my ears. Ayan, nagsimula na Yes, siya bad. magkulay. Agad-agad. Asin? Pagkakulay. Nagkulay na siya. The beach? Ha? And guys, kung nakikita niyo si Sophie, gumawa kami ng channel for her. Please support her channel. Kasi nga, meron kaming soon. Soon. About Sophie, Fifi the Star.
Sa isang pakete, ang laman nito is, or pala, 2 tube of cream hair dye, 1 bottle of oxidant lotion, 1 hair care cream, 1 pair of gloves. Ito yung nakalagay. Ito pala. Dalawang hair cream. So, 10 dirhams lang. C-Color ang brand. Kata mo isa, yan yung developer. Tapos, may hair cream. Ayan. And then, 2 gloves. Ito. Pero since may gloves siya na may gloves kami ng black, so yun yung ginamit namin. So, ito. Dalawang gloves. So, yung pala kanina, kasi diba sabi ko na 4 ang binili namin kasi hindi magkasya sa buko. Kasi ito nga, meron pa. Ito na yun. So, we decided na instead na may final coating na yung pang-4, na lang namin. Ihahalo. Kasi nga, hindi talaga kasya sa buko. Sobrang kapal ng buko talaga. Okay. Ano mo achieve yung color. Sabi niya, nag-open na daw. Ewan ko lang, ito lang andong. Ayan. Ako ko nga. Alas 2 na ba? Mag-alas 2 na or ano? Gising pa. 2 AM na madaling araw. 2 AM. Madaling araw pa. 2 AM na. Gising pa ang aming Sophie. Hi Sophie! Ang ganda ni Sophie. The pretty Fifi. Gagawa kami ng channel niya. Soon guys, please subscribe to her channel. Magkakaroon na siya ng sariling channel since mahilig siya. She wants to play. She wants play surprise eggs. Do I play basketball? No. Kakaroon din kami ng toy review. Sophie's toy review na kasi may Shopkins siya. Pero ang dami niyang Soon guys, please subscribe to her channel. Sophie, how old are you, Sophie? 3. 4. Oh, you're 4 years old? I thought you're 6. Ah, you're 4. Okay, she's 4. Come here, just say, this is Fifi. She's 4 years old. She's so pretty. See, Fifi is so pretty. Yay! Ang talos ng ilong niya. She has pointed nose. Yan. Nasa kusina kami. Kasi, tulog ng mga tao sa bed. Okay, here's the final phone. Titingnan natin mamaya kung let's go tapos ka-wash. You can wash your hands inside and this is watching. And look at this. Look at Oh, this. you have a lot of money. Look at this. I have this one. They're getting amazing. I have money. So let's wait for at least 30 to 45 minutes bago natin itong banlawan and ipapakita namin sa iyo ang resulta. 1 eternity later. Hello! Ito na po yung kalalabasan. Mas maganda siya tingnan in real and in actual. Pero gustong-gusto ko siya kasi parang may highlight siya. Yung blend na may naiwan pa konti. Naka-avail pa to. Maka-avail pa siya. So, it's 3:52 a.m. blow dry. and still this young lady still awake. Say hi. May watch siya na may glass ha. Eh, hindi mo kasi pala.
Let's go. Like, let's go. Oh. Tingnan natin yung final look kung na-achieve ba niya yung gusto niyang kulay sa buhok niya. In 3, 2, 1. Yun na. Ay. Sige na. Pasok. Ayan. I like it. Ito siya. So, sa actual, gray, silver siya. Silver na silver. Hindi kasi masyadong naman sa video. Pero silver siya. As in guys, gusto ko siya. Na-achieve talaga ang gusto kong silver na color. Ayan. Yung sa akin, parang hindi siya ng kulay. Tama na, nagkulay siya. Kasi lang, mabilis lang kasi ibabas na una ako. Tapos saglit lang sa Kaya nag-black siya. ito. I like it. Hindi ko nag-rebag ako. Anyway, ang tips pala para mas maganda tingnan yung hair ninyo. Like, ganito ka straight. Yung after na, pagkatapos nyo mag-hair blower, i-planchahin nyo lang po. Pinansya po. As in, sobrang nipis. Manipis na pagka-plancha lang. Kaya ito yung resulta ngayon. Ayan. As in, achieve ang color. Ayan. So, huwag na kayo magpasalan ang mahal-mahal. Bumili na lang kayo ng sarili. Ayan po. Sana po yung nagustuhan nyo ang video na ito. At nakatulong kung paano yung paano gagawin yung pagkulay ng buhok nyo sa bahay lang para hindi ka nagagastos pa pupunta ng salon. Yun. So, I hope you enjoy watching this video. Please don't forget to subscribe, Share, like, and comment down below. and please don't forget to ring the bell button para updated kayo sa aming video. Thank you very much! Bye. Thank you for watching. Here's a...